kita nyo ni nusulot to pumatoy nag lips to lips kayo kasla dila kayo. Awam. Kabagis, welcome back to my YouTube channel. Tata mga kabagis, aramidag kat aglidag mga kabagis na makasidsida kami tilidag. Hang kami pa na sidsida tilidag nanipod di naglakdan mga kabagis. Kung aglidag mo tata mga kabagis. Ta, no makaramang kami man tilidagan nga danak na. Sa tatawan mga kabagis, nagado alintana ating tanggal mga kabasuan na dan tayo waka makaptan tayo ti alinta ortidaran. Kanya ni mga kabagis nagmaya di water lily na pati pagalaan may mga kabagis kitanggal ni tatay pidot mga kabagis na naglawa anak mo makaliwlit o makano tilamas na ating mga kabagis maglit kag telatan. Kita nyo ni mga kabagis nagaduti kangkong na nagadupay ti sabong na ni nagmayat. Mga kabagis kasi ni jilibdag nga ibagbaga ni kita nyo ni nusulot to pumatoy nag lips to lips kayo kasla dila kayo. Kita nyo ni mga kabagis ni kanayo ato. Umalis tayo mga kabagis na nagbasit tayo lang tinaala tayo na nagbasit tayo lidig dito nga banda mga kabagis ni kita nyo. Mga kabagis ni nakaadu kami matangam kurang pailato kanyamin ni kita nyo ni mga kabagis na yun ang tayo pa ate mga kabagis ta kurang pa nga talaga ato yun mga kabagis basi lang ang ti naalamin na ta ipakita damdama mga kabagis ta na no sa ano miyakan ate mga kabagis ta kwa
Tahang kami makasidsid ang arudan. So nga sila minamdama ating mga kabagis. Tata mga kabagis agawid kami tapanak pa agra nga maudi akan dak itugutan. Hintay nga arudan mga kabagis ta maudi ak ni dak itugot aywan agra nga. Agi sa gawid kami ni ang gana tata nakasabit pa di sabong ti napayag ko. Tanyo ti ayami. Tira nyo tayo yun mga kabagis ko taltalunan gijiji barangay kami ni mga kabagis makikita napalimutang kami ti taltal bambantay mga kabagis so madi kami malaylayos. Atin ni mga kabagis tanggal na mula atin ni Tatay Pidot ng nasawang na ang mga kabagis so madi makakargaan ti danong. Ato ini jika barangay may mga kabagis nagunog di barangay may sunga no kwa dati mapandito nga ako makumalila nin naman makabrinig kikinilas tanggal na ba ito yung Tatay Pidot? So that na nga mga kabagis sa amin adya nagdagan na mga kabagis pagrabi imit at atin mga kabagis na katanin dilangdangdan mga kabagis. So kami awam Kasi si Dani Margrigat ko naman. hindi pwede. Beso ka, ano mo na. Hindi ba kita tao yung abulan kita? Wow, noodles. Kita nyo
nalpasa na nga nang nabsuga ko, naibos ko majikin lang kung mga kabagis nagimas tag-salt of the bibig. No kayo tigda ka lips to lips na apang kayo akas pinaawan di ba kayo pinaawan di ba kayo apang kayo pinagalan tiladag anong sa inyo pera ano sa inyo pera ate mga kabagis ano sa inyo tanatirad. Agpalpa man mga kabagis tamda mag-shout out akon mga kabagis. Tiyang nakita yung mga kabagis nagsimple lang tibiyag mi so no kasi kayo mag-shout out kanyayo no naranasan niyo wati mararamid ko shout out. So magkita yung mga kabagis ni kasi ang simple kami lang hang kami nga mayaman hanggang lagi ta mahirap ko piling mayaman. So tata mga kabagis ko ang shout out akon tadaman tinagpa-shout outan mga kabagis. No, uray no pa ulit-ulit ko nga may bagbaga tinaganda mga kabagis ko. Ayos lang. So, kayo magpa-shoutout, ag-comment kayo mata. No kayo magtagpa-shoutout sa marag mga kabagis kat ag-shoutout ang nga din alak di original nga papel. Shoutout kini Manang Arlene Cruz Soriano from Salerno, Italy. Kini Amorek, Roger Servas, and Janet Soriano Cruz from Cava, Italy. Uncle Arturo Benito, Helen Mones, Philly Lilina, Charles Ramos, Joanna Marie Official, Gloria Raralio, Jamfed Instrumental, Charlito Esperanzate, Filipina Manangan, Karen Rose Jamson, Mang Iking, Rodrigo Eunice, Delphine Miguel, Ferdinand Bartolome, Evelyn Lumaweg, Edna Sagon Parocha, Luzana Nerpio. Sagyan mga kabagis, shout out sa'yo. Sakit sa mga mahirap. So, ate lang arte vlog ko data mga kabagis. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye!